Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Carlos! Si Doc Lyndon, alisin niyo siya dyan! Zoe, bakit? May papatay sa kanya! Zoe, di magandang biruin, ha? Narito na nga ang ating pakaabangan bukas, Biyernes, Abot Kamay na Pangarap. Nang mabalitaan nga dito ni Zoe ang tungkol sa plano ni Moira dito nga kay Doc Lyndon. Kaya agad naman na umalis itong si Zoe at sinubukan na tawagan itong si Doc Lyndon Javier upang balaan na may gusto ngang papatay sa kanya. Subalit ay hindi naman nasagot ni Doc Lyndon itong tawag ni Zoe at nataranta na nga ng husto itong si Zoe, kaya naisipan naman ni Zoe na itong si Doc Carlos ang kanyang tawagan. At sa wakas ay nasagot naman ni Doc Carlos ang nasabing tawag ni Zoe at dito na nga na sinabi ni Zoe kay Carlos na kinakailangan daw na alisin ni Carlos itong si Doc Lyndon Javier dahil may gusto daw na magpapapatay sa kanya. At nung una ay hindi nga naniniwala itong si Carlos kay Zoe, hindi nga raw magandang biro ito. At dito na sinabi ni Zoe kay Carlos na hindi daw biro ang kanyang sinasabi, kinakailangan makapasok siya at masabihan itong si Doc Lyndon Javier. At nang palapit na nga itong si Carlos na papasok doon sa event, ay dito naman siya hinarang ng mga pulis. At ang isang pulis ay ito nga si Baladia, ay siya nga mismo ang nagsabi kay Doc Carlos na bawal daw pumasok at alam daw niya na hindi madidisgrasya ang doktor na sinasabi dito ni Doc Carlos. Samantala, handang-handa na nga itong lalaki na inutusan nga ng pulis na ito. At dito na sinabi na may nakaharangan na isang babae at itong batang genius na doktor at walang iba kundi ito ngang si Annaline ang tinutukoy nito. At dito naman na sinabi ni Baladia na wala daw yung problema, idamay na nga itong babae na ito. Kinakailangan daw na matapos agad ang misyon dahil isusunod daw nila itong mayor na naroon. At agad ngang nakarinig sila ng putok ng baril at agad na kumalat itong balita na nagkakagulo nga dito sa pinagtanghalan ng Pueblo de Quinto at magbibigay ng parangal. At agad naman nabalitaan ni Doc RJ at pinuntahan niya nga ito dahil nandoon nga itong si Annaline, baka napahamak na nga ito. At hindi naman daw si Lynette ang kanyang pupuntahan dahil sinubukan ngang pigilan ni Moira itong si RJ. At hanggang sa pumunta nga itong si Mayra at itong si Zoe dito sa Eastridge na kikibalita sila kung ano na nga ang nangyari dito kay Doc Lyndon Javier. At dito nga na sinabi ni Zoe dito kay Mayra na inggit nga raw siya dito kay Annaline dahil hindi sa pagiging anak ni RJ kundi dahil sa pagiging mabait at tinulungan niya nga itong si Doc Lyndon Javier. At dito na nga nasunubukang sampalin sana ni Moira itong si Zoe, hindi niya natuloy dahil bigla din na dumating itong si Carlos Benitez at tinanong kung sino nga ang utak sa pamamaril dito nga kay Doc Lyndon Javier. Samantala dito naman na kinagulat ni Annaline at ni Lynette at ni Giselle ang balita na may namamaril nga at pinapalabas nga na death threat ang nangyari dito kay Doc Lyndon Javier. At dito na rin kaya na talagang hindi malalaman nila ang buong sekreto dahil muntik-muntika na ngang masabi dito ni Doc Lyndon kay Lynette ang katotohanan na itong si Zoe ay hindi niya nga anak dito ni Carlos. At dahil dito, natakot na nga itong si Carlos ngayon dahil porsigido na nga itong si Doc Lyndon na ipagtapat dito kay Lynette at gusto na nga rin sanang sabihin ni Doc Carlos, subalit hindi nga natuloy dahil inaya naman ni Dr. Andre kasi itong si Lynette na mag-uumpisa na nga ang parangal. Ayan po ang ating pakatutukan bukas, mga kapuso, kung sino nga ang natatamaan ng pamamaril na iyon dahil narinig nga natin na may nabaril nga. Kaya yan po ang aking karagdagang latest update at maraming pong salamat sa inyong panonood dito sa aking channel.